Magandang araw mga bata. Kamusta na kayo? Ngayong araw na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga naunang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Handa na ba kayong matuto? Magaling kung ganoon. Natutunan mo sa huling aralin ang pananaw at paniniwala ng mga katutubong Muslim sa pagpapanatili ng kanilang kalayaan sa kamay ng mga dayuhan. Sa aralin natin ngayon, malalaman mo naman ang iba't ibang sektor at organisasyon na nakibaka para sa kalayaan ng bayan. Sa katapusan ng module na ito, ikaw ay inaasahang matatalakay ang partisipasyon ng iba't ibang rehiyon at sektor sa pakikibaka ng bayan. Pag-aalsang pangrelihiyon, pag-aalsang pang pag-aalsang pag politikal maipapakita mo rin ang kabayanihan ng ating mga katutubong Pilipino sa pakikibaka nila sa mga Espanyol sa pamamagitan ng pagbuo ng tula o awit. At mapahahalagahan mo ang pagmamahal sa bansa at pagiging responsableng mamamayan. Ngayon ay na natin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Panuto, basahing mabuti ang mga tanong, isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong kwaderno. Number 1. Ang pag-aalsa ni Dagohoy ay tinaguri ang pinakamahabang pag-aalsa. Bakit kaya ito nagtagal? Tamang sagot, letter D. Hindi siya nawala ng loob at pag-asa sa pakikipaglaban. Number 2. Paano isinagawa ng mga itneg ang kanilang pag-aalsa? Tamang sagot, letter C. Pagpugot sa ulo ng mga pari. Number 3. Ang sumusunod ay dahilan ng pagkakabigo ng mga unang pag-aalsa ng mga Pilipino laban sa mga Espanyol maliban sa isa. Tama sagot, letter A, topografiya ng Pilipinas. Number 4. Pinamumunuan niya ang base revolt sa Ilocos dahil sa paghihigpit ng mga Espanyol sa produksyon at pagbenta ng pribadong sektor ng alak. Tama sagot, letter B. Pedro Ambaristo. Number five, ang mga sumusunod ay parte ng Pilipinas na nasakop ng mga Espanyol maliban sa tamang sagot letter B Mindanao. Number 6. Pinagtatrabaho ng mga Espanyol ang mga katutubo tulad ng paggawa sa sasakyang pantubig, walang pahinga at ipinadadala sa malalayong lugar. Kumukolekta sila ng buwis sa mga bata, matatanda at sa mga alipin. Ano ang ipinapahiwatig nito? Tamang sagot, letter A, pang-aabuso sa mga katutubo. Number 7, ang mga sumusunod ay dahilan ng pag-aalsa maliban sa. Tamang sagot letter C, pamimigay ng mga lupain. Number eight, ano ang kaparusahan sa mga pinunong hindi nagtagumpay sa pag-aalsa? Tamang sagot letter A, binitay. Number 9, ang pagkamatay ni Diego Silang ay hindi naging sagabal upang matigil ang layunin na masugpo ang pagmamalabis ng Espanyol. Ito ay ipinagpatuloy ng kanyang asawa na si, Tamang sagot, letter D, Gabriela Silang. Number 10, sino ang pinuno ng kauna-unahang na italang Pilipino na nagpakita ng pagtutol sa pananakop ng mga Espanyol? Tamang sagot, letter B, Lapu-Lapu. Gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Panuto, lagyan ng check ang bilang kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pananaw at paniniwala ng mga muslim at ekis kung hindi. Gawin ito sa inyong kwaderno. Ma number 1. Malaki ang pagpapahalaga ng mga muslim sa kalayaan. Tamang sagot. Check. Number 2. Ang relihiyong Islam ay ang paraan din ng pamumuhay ng mga Muslim kung kaya ito ay kanilang ipinaglaban. Check. Number 3. Ang pagsakop sa kanilang teritoryo ay nangangahulugan ng malaking digmaan hanggang kamatayan. Check. Number 4. Tinalikuran nila ang kanilang relihiyon at tinanggap ang relihiyong katoliko. X. Number 5. Ang pakikipaglaban ay pagpapakita ng kanilang pagtatanggol sa kanilang kinagisnang ng relihiyon. Check. Number 6. Nais ng na mga Muslim na magpasakop sa mga Espanyol. X. Number 7. Mataas ang pagpapahalaga ng mga Muslim sa kanilang pinuno, dato o sultan. gayon din sa kanilang pamahalaan at pamahalaang sultanato. Check. Number 8. Handa nilang isuko ang kanilang teritoryo sa kahit anumang kahinatnan ng labanan. X. Number 9. Malaki ang tiwala ng mga Muslim sa mga Espanyol. X. Number 10. Ugali ng mga Muslim na hindi sila basta makikipagkasundo. Check. Ay basahin muna natin ang tulang Hibik ng mga Pilipino ni Luis G. Culaba. Walang patid ang daloy ng luha araw at gabi. bataman man o matanda ay nawawalan na ng ngiti. Sa hambalos ng matigas na buka ng sandata, lalong nanginginig at ninanakawan ng pandama. Sadyang madupit ang pamumuno ng Espanya. Buhay ng mga Pilipino ay tila walang kwenta. Ang sino mang maglakas ng loob, tumutol tiyak na kamay at ulo mo ay putol. Number 1. Ano ang reaksyon ng mga Pilipino ayon sa tula? Sagot, ako ay nalulungkot sa sinapit ng mga katutubong Pilipino sa kamay ng mga Espanyol. Ako rin ay nagagalit sa ginawang pang-aabuso ng mga Espanyol sa mga sinaunang Pilipino. Number 2, may dahilan ba ang kanilang hinagpis? Sagot, oo, dahil tinanggalan sila ng karapatan at inabuso ang kanilang kalayaan at pagkatao. Handa ka na bang malaman kung bakit ganoon ang reaksyon ng mga Pilipino laban sa mga Espanyol? Sa araling ito, pag-aaralan natin ang partisipasyon ng iba't ibang rehiyon at sektor sa pakikibaka ng bayan. Ang partisipasyon ng iba't ibang rehiyon at sektor sa pakikibaka ng bayan. Ang pag-aalsa o paggamit ng armas ay unang naging pagtugon ng mga Pilipino sa pagtrato sa kanila ng mga Espanyol. Tulad ng ginawa nila Pulapo noong 1521, ipinasya ng ibang mga Pilipino na tapatan ng dahas ang hindi maayos na pagtrato sa kanila ng mga Espanyol. Magkakaiba ang mga dahilang nagbunsod sa kanilang paglulunsad ng rebelyon, Narito ang mga sanhi at bunga ng pag-aalsa ng iba't ibang rehiyon at sektor na naganap sa kasaysayan. Ano-ano ang naging partisipasyon ng iba't ibang rehiyon at sektor sa pakikibaka sa bayan? Yan ang ating aalamin. Mga pag-aalsang politikal Pinalitan ng mga Espanyol ang mga dato at maharlika bilang pinakamataas na pinuno sa pamayanan. Ang mga babaylan at katalonan ay tinanggalan ng kapangyarihan bilang mga pinuno ng aspektong espiritual. Dahil dito, nagsagawa ng mga pag-aalsa ang mga dating dato at babaylan upang manumbalik ang kapangyarihan nilang mamuno sa kanilang nasasakupan. Pag-aalsa nila kandula noong 1574 Hindi pagtupad sa ipinangako sa kanila ni Gobernador General Miguel Lopez de Legazpi na malibre sa pagbabayad ng buwis at polo ang mga kaanak ni Lakandula, ang huling hari ng Maynila. Tinanggal ang mga pribilehyong ito ng palitan si Pinigido Lavezares bilang gobernador general ng Pilipinas. Pag-aalsa ng mga datong ng tondo, 1587 hanggang 1588. Ninais ng mga dato sa pangunguna ni Namagat Salamat, Martin Pangan, Juan Banal at Pedro Balingit na mabawing muli ang kanilang kalayaan at karangalan. Maagang natuklasan kaya pinapatay o pinagpapatay o pinatapon sa ibang bahagi ng bansa. Halimbawa sa Mexico Pampanga ang mga nadakip na pinuno. Ang mga pag-aalsang pangrelihiyon. Dahil sa paglaganap ng mga Espanyol sa Kristyanismo, maraming Pilipino ang tumalikod sa kanilang katutubong paniniwala at nagpabinyag bilang mga Kristiyano. Nasa iba ba ang iba pang pag-aalsang isinagawa ng mga katutubo bilang protesta sa Kristyanismo? Marami sa kanila ang pinugutan, tinuhog ang ulo sa kawayan at ibinandera ng mga Espanyol sa mga Indyo bilang babala sa maaari nilang sapitin kung sila ay lalaban sa simbahan ang pag-aalsa ng mga igurot noong 1601. Pagtutol sa pagbibinyag sa mga igurot ng Hilagang Luzon sa Kristyanismo alinsunod sa utos ni Gobernador General Francisco de Tello de Guzman. Hindi nagtagumpay ang mga Espanyol na ipasailalim ang mga igurot. Pag-aalsa ni Bangkaw noong 1621 Pinamunuan ni Dato Bangkaw ng Karigara na lumaban sa simbahang katolika ng Leyte. Katuwang ang babaylan na si Pagali na gumamit umano ng mahika ay nagtayo ng mga dambana para sa mga anito at hinikayat ang ilang bayan na sumapi sa kanila at makilahok sa pag-aalsa. Nasupil ang kanilang rebelyon at pinugutan ng ulo si Bangkaw. Ang pag-aalsa ni Tamblot no 1621 hanggang 1622. Pagtutol ng mga buhulano sa Kristyanismo sa pamumuno ng dating babayla na si Tamblot. Isinagawa ito unang araw ng pista ni St. Francis Xavier. Nasupil ang pag-aalsa sa pagsapit ng bagong taon ng 1622. Pag-aalsa ng mga itneg noong 1625 hanggang 1627. Pinamumunuan ni na Miguel Lanab ng Cagayan at Alababan ng Apayaw. Pinugutan ng ulo ang dalawang misyonerong Dominikan, at hinikayat ang mga itnig na magnakaw, dumumi sa mga imahen ng santo at sunugin ang mga lokal na simbahan bilang protesta sa sapilitang pagbibinyag sa kanila sa kristyanismo. Nasupil noong 1627 sa utos ni Gobernador General Fernando de Silva. Ang pag-aalsa ni Tapar sa Panay noong 1663. Pinangunahan ni Tapar ng Iloilo -ilo na naghahangad na magtayo ng bagong sangay ng Kristyanismo sa bayan ng Oton kung saan ay kikilalanin siya bilang Diyos na makapangyarihan. Agad na nasupil at pinatay ang mga lumahok sa rebelyon. Ang pag-aalsa ng mga magtangaga ng kagayan noong 1718. Pinamunuan ni Francisco Rivera na ninais na matawag na Papa Ray o Papa o Pope at Hari. Pinigilan niya ang mga katutubo ng Tugigaraw na ipagpatuloy ang pagtangkilik sa Kristyanismo at hinimok ang pagsasauli sa mga praile na ibinigay nilang mga rosaryo at iskapularyo. Marami sa mga kasapi ang tumalikod sa marahas na pamumuno ni Rivera at agad ding nasupil ang rebelyon ng mga sundalong Espanyol ang pag-aalsa ni Francisco Dagohoy sa buhol noong 1744 hanggang 1829. Itinuturing na pinakamahabang pag-aalsa sa Pilipinas ang pinamunuan ni Francisco Dagohoy sa buhol noong 1744. Simula ng magpataw ng mga bagong patakarang pang-ekonomiya, ang mga Espanyol ay mahigpit na itong tinutulan ni Dagohoy. Higit na nagpaalab sa galit ni Dagohoy ay ang pagtutol ng kura na bigyan ng marangal na libing ang kanyang konstabling kapatid. Pag-aalsa ni Apolinario de la Cruz sa Tayabas noong 1840 hanggang 1841. Nagalit sa Apolinario de la Cruz o Hermano Pule dahil tinanggihan siyang maging pari at kilalanin ang kanyang samahang Cofradia de San Jose, dinakip at pinatawan ng kamatayan. mga pag-aalsang ekonomiko, mahigpit na tinutulan ng mga katutubong Pilipino ang mga patakarang pangkabuhayan na ipinapatupad ng mga banyaga sa kanila gaya ng pagbubuwis, saplitang paggawa, monopolyo at kalakalang dalyon. Pinakatanyag sa mga pag-aalsang ito ay ang isinagawa ni Diego Silang at ang ilan pang pag-aalsang may motibong ekonomiko ay ang mga sumusunod pag-aalsa ni Magalat noong 1596. Kasama ang kanyang kapatid, tinutulan ni Magalat isang rebelde mula kagayan ang di makatuwirang paniningil ng buwis ng mga Espanyol. Ipinapatay ng mga Espanyol sa mga Indyo na nakilahok sa pag-aalsa si Magalat. Pag-aalsa ni Ladia sa Malolos, Bulacan, 1643. Pinamunuan ni Pedro Ladia, isang moro na taga Borneo na naniniwalang mula siya sa lahi ng Lakandula. Kinumpis ka ang kanyang ari ari-arian ng mga Espanyol na nagtulak sa kanya na mag laban sa mga mananakop. Dinakip at dinala sa Maynila kung saan siya sinintensyahan ng kamatayan. Ang pag-aalsa ni Sumuroy noong 1649 hanggang 1650. Pinamunuan ng waray na si Agustin Juan Sumuroy ang pag-aaklas laban sa polo is servisyo sa Samar. Taliwa sa patakaran ng polo, ang mga waray ay ipinadala sa mga pagawaan ng barko sa Cavite, malayo sa kanilang tirahan. Sumiklab ang pag-aalsa sa Cavite at umabot sa Mindanao, Bicol, Cebu, Masbate, Camiguin, Sambuanga at Hilagang Mindanao. Humina ang pag-aalsa hanggang sa tuluyang masupil ng madakip at ipapatay ng mga Espanyol si Sumuroy at iba pang lumahok sa pag-aalsa. Pag-aalsa ni Maniago noong 1660 hanggang 1661. Pinamunuan ni Francisco Manyago ng Mexico Pampanga ang pagtutol ng mga kapangpangan sa sapilitang paggawa sa mga galyon at sa hindi pagbabayad ng pamahalan sa mga biniling palay mula sa mga magsasaka. Nasupil ni Gobernador General Sabiniano Manique de Lara gamit ang divide and rule policy. Ang pag-aalsa ni Malong sa San Carlos, Pangasinan noong 1660 hanggang 1661. Pinamunuan ni Andres Malong, nag-ugat sa hindi pagbabayad ng mga Espanyol ng kaukulang sahod sa libo-libong katutubong nagtatrabaho sa pagawaan ng barko. Kinalaban ang mga opisyal na Espanyol lamang at hindi ang kaparian o ang simbahan. Agad na nasupil ito ng mga Espanyol. Ang pag-aalsa ni Almazan sa San Nicolas, Luaga, Ilocos Norte noong 1661. Pinamunuan ni na Don Pedro Almazan, isang mayamang pinuno ng Lawag na kinoronahan noong 1660 bilang hari ng Ilocos at Juan Magsanop, pinuno ng Bacara, Bango. Pag-aalsa agraryo sa Katag Katagalugan 1745 hanggang 1746. Malawak ang pag-aalsa ng mga magsasaka ng rehiyon ng Katagalugan sa pangunguna ng mga lalawigan ng Batangas, Laguna at Cavite dulot ng pangangamkam ng mga praile sa kanilang lupa. Hindi nagtagumpay bagkos ay walang lupang na ibadik sa mga magsasaka. Ang pag-aalsa ni Diego Silang at Gabriela Silang noong 1762 ang 1763, nagalsa si Diego Silang dahil sa buwis at pagnanais na palayasin ang mga Espanyol. Pinatay ng kanyang kaibigang si Miguel Vicos si Diego Silang. Ipinagpatuloy ni Gabriela Silang ang ipinagdalaban ng asawa, nahuli si Gabriela at binitay. Pag-aalsang basin noong 1807, pinamunuan ng isang Pedro Abaristo sa kasalukuyang Pindig, Ilocos Norte nag sa paghigpit ng mga Espanyol sa produksyon at pagbebenta ng basi, isang uri ng alak mula sa tubo. Ipinagbawal ang pribadong produksyon ng alak dahil dito napilitan ang mga Ilocano na bumili ng basi sa pamahalaan sa higit na mataas na halaga. Makalipas ang ilang linggo ng pag-aalsa, nasupil din agad ito ng mga Espanyol. Ating sagutin ang mga pamprosesong tanong. Number 1, bakit kaya napakaraming pag-aalsa ang naganap noon sa iba't ibang rehiyon laban sa mga Espanyol? Paano na ipakita ng iba't ibang rehiyon at sektor ang kanilang pakikibaka para sa bayan? Paano nakatulong sa mga Pilipino ang naging pag-aalsa ng iba't ibang rehiyon at sektor ng lipunan? Number 4. Ano ang ating natutunan sa kabayanihan ng mga Pilipino laban sa mga Espanyol? Number 5. Sa panahon ngayon, paano ipinapakita ang pag-aalsa? Makatarungan ba ang ginagawang pag-aalsa? Bakit? Bakit hindi? Ngayon gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang tatlo panuto, tukuyin kung ito ay pag-aalsang panrelihiyon, ekonomiko o politikal. Ang mga sumusunod, isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Number 1, pag-aalsang basi, ekonomiko. Number 2, pag-aalsa ng mga dato ng tondo, politikal. Number 3, pag-aalsa ni Diego Silang, ekonomiko. Number 4, pag-aalsa ng mga itneg, relihiyon. Number 5, pag-aalsa ni Bangkaw, relihiyon. Ngayon, gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang apat. Panuto, piliin sa column B ang mga, ang namuno na inilarawan sa column A. Isulat ang, ang titik ng tamang sagot sa iyong kwaderno. Nagalit siya dahil tinanggihan ang hangarin niyang maging pari at kilalanin ang kanyang samahan. Tamang sagot, letter E. Apolinario de la Cruz. Number 2. Siya ang pinuno ng pinakamahabang pag-aalsa sa Pilipinas. Tamang sagot, letter A, Francisco Dagohoy. Number 3, siya ang huling hari ng Maynila. Pinamunuan ang pag-aalsa dahil hindi tumupad sa pangako ang mga Espanyol na hindi pagbabayarin ng buwis at polo ang kanyang mga kaanak. Tamang sagot, letter B, Lakandula Number 4, isang dating buhulan ng babaylan na tumutol sa Kristyanismo. Tamang sagot, letter C, Tamblot. Number 5, mula kagayan na tinutulan ang di Makatuwirang paniningil ng buwis. Tama sagot. Letter D. Magalat. Gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang lima. Panuto, bilang kabataan, paano mo may papapamalas ang iyong pagmamahal sa bansa? Paano mo rin mahihikayat ang kabataang tulad mo na isakatuparan ang kanilang mga tungkulin bilang mamaya ng bansa? Isulat ng patalata ang iyong sagot. Gawin ito sa iyong kwaderno. Ang aking naging kasagutan? Nairigawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang anim. Panuto, ipakita ang kabayanihan ng ating mga katutubong Pilipino sa pakikibaka laban sa mga Espanyol sa pamamagitan ng pagbuo ng isang tula o awit. Gawin ito sa inyong kwaderno. Ang aking naging tula, na isulat na tula, Bayaning Pilipino, bayaning totoo, sa mga dayuhan hindi nagpatalo. Sila ay lumaban sa pang-aabuso upang lumaya ang bayan na ito. Hirap at pasakit, di alintana, gutom at pagod, pilit na kinakaya. Pagsinta sa bayan, kanilang pinakita, sa iba't ibang bayan sila ay nagalsa. alsa Buo ang dibdib, buo ang loob, sa mga Espanyol hindi nagpasukob. Ang mga base kanilang nilusob, mga kalaban kanilang pinataob. Mga Pilipino hindi pasisiil kapag inapi sila'y maniningil. Kapag ginalit lalong nanggigigil, kaya mga dayuhan kayo ay tumigil. Gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang pito. Panuto, basahing mabuti ang mga tanong. Isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong kwaderno. Ang aking mga naging kasagutan. Number 1, letter B. Number 2, letter B. Number 3 letter B Number 4 letter A Number 5 letter C Number 6 letter D Number 7 letter D Number 8 letter C Number 9 letter A Number 10 letter A. Ngayon, gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang walo. Panuto, gamit ang chart, isulat ang mahalagang pangyayari sa mga naunang pag-aalsa ng mga Pilipino laban sa Espanya. Gawin ito sa inyong notebook. Ang aking mga naging kasagutan, pag-aalsa ni Francisco Dagoy, nag-alsa dahil tinutulan ang patakarampang ekonomiya. Ang Base Revolt, nag-alsa dahil pinagbawalan ng magbenta ng basi ang mga Ilocano. Number, pag-aalsa na ni Lakandula at Sulaiman, hindi nakalibre sa pagbabayad ng buwis at polo. Pag-aalsa ni Sumuroy, pinagdahilan, pinagtrabaho sa malayong lugar. Pag-aalsa ni Manyago, ang dahilan, ayaw gumawa ng mga galyon. Pag-aalsa ni Apolinario de la Cruz, dahilan, ayaw tanggapin na maging pare at tanggapin ang kanyang sa Mahang Kompradya de San Jose. Pag-aalsa ni Pedro Almasan, gustong maging hari sa kanilang lugar. Pag-aalsa ni Tapar, gustong tawagin Diyos na makapangyarihan. Pag-aalsa ni Dato Bangkaw, ayaw pa sa ilalim sa Kristyanismo. At dito nagtatapos ang ating aralin ngayong araw na ito. Sana ay marami kayong natutunan. And please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. And pakihit na rin ang ating notification bell para sa iba pa nating mga updates at uploads na lessons sa Araling Panlipunan for Grade 5. Muli, this is your teacher, Teacher Alvin, nagsasabing thank you and goodbye.